Ang nakaraan, nakita natin ang isang napakagandang laban sa pagitan ni Jin at Dante. Nakita rin natin ang kasiyahan na nadama ni Dante mula sa laban bago ito mawala ng malay. Nakita rin natin ang pagdating ni Veraden sa gitna ng arena upang suriin ang katawan ni Dante. Habang ginagamit ni Veraden ang kanyang mahika, ay nagulat naman si Jin sa pagtulong nito kay Dante. Nagpahayag naman si Veraden na huwag nang mag-alala si Jin at manood na lang ito sa gagawin niya. Ngunit sa isipan ni Ver Aiden ay hindi niya alam kung paano sasabihin kay Jean na hindi na kayang pagalingin ng mahika ang katawan nito. Ang malala pa ay napakaraming aura ang naipon sa katawan ni Dante, na siyang nagkukumahog na sumabog sa katawan nito. At kung gagamitan nila ito ng mahika ay mas lalo lang masasaktan si Dante. Tinawag ni Ver Aiden ang atensyon ni Jean at sinabihan niya ito na makinig sa kanya ng mabuti itinaas ni Veraden ang kanyang artifact na suot at sinabihan niya si Jean na ang gagawin niya ay magiging sekreto nilang tatlo Agad naman na tumakbo papalapit ang mga bantay ni Veraden upang pigilan siya sa paggamit ng bagay na ito Ngunit bago paman man makalapit ang bantay ay agad siyang pinatigil ni Veraden at inutusan niya ito na bantayan nang paligid at harangan ang nakikita ng mga tao gamit ang suot nito Agad naman na ginawa nito ng bantay at ang paligid ng arena ay napapalibutan ng kapanila na may tatak ng Zippo Family Agad naman na napansin ni Cosmos ang tatak ng Zippel family sa damit ng mga bantay. Kaya naisip niya na mukhang nandito ang mga ito upang patayin ang anak ng Run Candle na si Paul Nick. Naisip rin ni Cosmos na kung sila ay masasangkot dito ay tiyak na ikakamatay nila ito. Kaya agad siyang sumigaw ng malakas at inutusan niya ang mga nanunood na ipikit ang kanilang mata at takpan nito ang kanilang mga tainga. Nagpahayag naman si Ver Aiden na mukhang hindi rin mangmang mang ang cosmos na ito dahil naintindihan nito ang kasalukuyang nangyayari. Si Jean naman ay napatanong kung ano ang hawak ni Ver Aiden. Sinagot naman ito ni Ver Aiden na isa itong bagay na ibinigay sa kanya ng kanilang elder. Ang tawag dito ay ang numerous blood. Napuno naman ng pagkagulat si Jean nang marinig ito. Ipinaliwanag ni Ver Aiden na isang Diyos ng pag-asa ang sinasabing namatay dahil sa isang hindi kilalang pangyayari bago ang pagtatag ng Van Kela Holy Empire. Ang pangalan ng Diyos na ito ay si Nam Eros. Si Eres ay iniwan ng walong patak ng luha at isang daang patak ng kanyang dugo sa kanyang kama ng kamatayan. Ang luha ay sinasabing maaaring magbigay buhay muli sa mga patay, habang ang dugo ay sinasabing kayang gumamot ng anumang sakit at pinsala. Ang dalawang bagay na ito ay napakahalaga at pinakasikat sa mga tao, kaya tanging ang may malaking kapangyarihan tulad ng Zippel family ang naghanap para dito. Ngayon, itinuturing na lamang itong alamat at pinag-uusapan na lang ng mga tao. Matapos marinig ito ay napatanong si Jean kung balak ba talagang gamitin ni Ver Aiden ang mahalagang artifact na ito kay Dante. Sinagot ito ng oo ni Ver Aiden ngunit pinaalahanan niya si Jean na ito ay magiging sekreto nila. Napaisip naman si Jean kung bakit ito gagawin ni Ver Aiden dahil alam niyang hindi naman sila magkaibigan ni Dante. Kaya napuno ng katanungan si Jean kung bakit ito gagawin ng isang Ver Aiden Zippel. Nagsimula namang itinaas ni Ver Aiden ang isang patak ng dugo, at kanyang sinabi na marahil ay nagtatakasi kung bakit niya ito ginagawa. Nagpahayag si Ver Aiden na ang pagkawala ng isang kaaway ay kasing lungkot ng pagkawala ng isang kaibigan. Isang malakas na liwanag naman ang lumabas na siyang pumilibot sa buong paligid habang ang katawan naman ni Dante ay nagsimula ng maayos. Pagkatapos ng ilang sandali ay napaubos si Dante at napuno naman ang kasiyahan ng kasiyahan ang dalawa dahil ibig sabihin ito ay buhay na si Dante. Nang hihinang napatanong naman si Dante kung ano ang nangyayari, nagtaka rin si Dante kung bakit nandoon si Ver Aiden. Si Jean naman ay hindi pa rin makapaniwala na nagawang buhay ng numerous blood si Dante, hindi niya rin maintindihan kung bakit ginamit ni Ver Aiden ang ganito kamahalagang artifact sa kanya. Agad naman na tumayo si Ver Aiden at kanyang sinabi na ang halaga ng Nam Ares Blood na ginamit niya ay napakataas. Bigla namang napatayo si Dante nang marinig niya na ginamit ni Ver Aiden ang Nam Ares Blood sa kanya. Bigla naman na nangamba si Jean nang napagtanto niya ang maaaring hingi na kabayaran ni Ver Aiden dahil dito. Itinaas naman ni Ver Aiden ang kanyang kamay at kanyang sinabi na ang unang magbabayad ay si Jean. At ang kabayaran na ito ay ang pagsama ni Jean sa kanya sa isang inuman. Napuno naman ng pagkagulat ang mukha ni Jean at pagtataka dahil sa ito lang pala ang gustong kabayaran ni Ver Aiden. Si Jean ay napabuntong hininga at ito ay napatawa ng malakas. Akala niya ay isa lang itong tanga na bata ngunit ito pala ay isang astig na tanga. Itinaas rin ni Jean ang kanyang kamay at sinabi niya na pag-iisipan niya ito habang nakatawa. Pagdating ng gabi, ay masaya namang nagkita ang tatlo sa loob ng arena. Tumawa ng malakas si Ver Aiden dahil dapat ay isang gantimpala lang ang kukunin niya ngunit kinuha niya ang lahat mula kay Cosmos. Sinabi naman ni Jean na hindi sapat ang isang gantimpala lamang sa ipinakita nilang laban. Hinawakan ni Jean ang pera na nakuha niya at kanyang sinabi na ibibigay niya ito kay Dante dahil hindi niya ito kailangan. Natuwa naman si Dante dahil sa ibinigay ni Jean, sinabi rin niya na kahit hindi niya kailangan ng pera. Ito pa rin ang unang beses na nakatanggap siya ng regalo kaya kukunin niya ito. Napasigaw naman sa selos si Ver Aiden at kanyang sinabi na gusto niya rin makatanggap ng regalo mula kay Jean. Hindi naman ito pinansin ni Jean, bagkos ay binuksan niya ang kahon upang tingnan kung ano ang laman nito. Nagpahayag naman si Ver Aiden kung ang mapa ba hawak ni Jean ay isang sikat na treasure map. Sinabi naman ni Jean na hindi, at kanyang ibinato ang kahon papunta kay Ver Aiden. Sinabi rin ni Jean na ito ang para sa kanya. Napuno naman ang kasiyahan si Ver Aiden dahil dito. Kinausap rin ni Jean si Dante at sinabihan niya ito na may gusto siyang itanong dito. Nagpahayag si Jean kung bakit hindi nito ginamit ang kanyang secret skill sa kanilang laban. Sinagot naman ito ni Dante dahil hindi rin naman ginamit ni Jean ang kanilang secret technique kaya hindi niya ito ginamit. Itinaas ni Dante ang kanyang kamay at kanyang sinabi na hindi niya alam kung ano ang tinatago ni Jean ngunit ang kanyang katanungan ay nagpapasama sa kanya ng loob dahil alam niyang hindi rin naman ginamit ni Jean ang kanyang tunay na kakayahan. Napaisip naman si Jean na mukhang matalas rin ang isipan ni Dante, kaya sinabihan na niya lang ito na hindi niya alam ang gustong sabihin nito. Ngumiti si Dante at kanyang sinabi na maaari siyang labanan ulit ni Jean, ngunit sa pagkakataon na ito ay dapat huwag nilang itago ang kanilang totoong lakas. Bigla namang nagulat si Dante nang marinig niyang nagsabi si Ver Aiden na pareho lamang sila ng nararamdaman. Tiningnan ni Ver Aiden ang hawak niyang inumin at kanyang sinabi na inaabangan niya ang araw na sila ay maglalaban sa hinaharap bilang kinatawan ng kanilang pamilya. Ngunit mas gusto pa rin ni Ver Aiden na huwag mangyari yon dahil sila ay mga kaibigan niya. Biniro naman ni Jane si Ver Aiden na huwag itong maging pusong mamon dahil siya ang magiging susunod na patriarch ng kanilang pamilya. Namula naman ang mukha ni Ver Aiden at kanyang sinabi na kalimutan na lang nila ito at itaas na lang nila ang kanilang inumin. Natawa naman si Dante dahil sa pagiging isip bata ni Ver Aiden. Naisip niya rin na ang kanilang ginagawa ngayon ay talagang napakasaya. Samantala, ang piratang si Cosmos naman ay halos maiyak na dahil kinuha lahat ng tatlo ang kanyang kayamanan. Bigla namang may naalala rin si Ver Aiden at kanyang tinanong ang dalawa kung narinig na ba nila ang taong nanggagaya sa kanyang katauhan. Nagulat naman si Dante nang marinig ito at kanyang sinabi rin na talagang malakas ang loob ng taong gumawa nito lalo pa sa teritoryo sila ng pamilya Zippo. Sumang-ayon naman si Ver Aiden sa sinabi nito at siya ay napabuntong hininga rin dahil sa pagkamatay ng kanyang uncle na si Andre ay hindi nila ito matuunan ng pansin. Sinabi rin ni Ver Aiden na ipinapaalam niya ito kay Jean dahil may hakahaka -haka silang nalaman na maaaring isang run candle daw ang gumawa nito ngunit hindi pa ito kumpirmado. Nagtanong naman si Jean kung ano ang gagawin ni Ver Aiden kung mahuhuli niya ang impostor na ito. Nagulat naman si Ver Aiden sa katanungan ni Jean kaya sinabi niya nalang na maaaring ipasuri niya ito sa kanilang elder kung mahuhuli nila ito. Nagpahayag naman si Jean na sa tingin niya ay hindi ito magandang ideya. Ipinaliwanag ni Jean na kung siya ang nasa sitwasyon ni Ver Aiden ay gagamitin niya ang hakahaka -haka na ito upang mas palakasin ang kanyang imahe sa publiko. Dahil kung ipapahanap nila ito. At malaman ito ng publiko ay tiyak na magiging kaiyahiya ang pangalan ng kanilang pamilya dahil sa ginawa ng impostor na ito sa kanilang teritoryo. Napaisip naman si Ver Aiden ang marinig ito at kanyang sinabi na kakausapin niya ang kanyang elder tungkol dito pagbalik niya. Agad naman na tumayo si Jean at kanyang sinabi na kung ganoon ay dito na matatapos ang kanilang inuman. Sinabi rin ni Jean na marami pa siyang gagawin kaya hindi siya maaring magtagal rito. Napatanong naman si Ver Aiden kung tungkol ba ito sa pagiging reserve flag bearer ni Jean. Kinumpirma ito ni Jean at kanyang sinabi na hanggang sa susunod na lang nila na pagkikita. Nagpaalam na si Jean sa dalawa bilang mga kaibigan niya. Sa kabilang banda, agad naman na natanggap ni Kyren ang sulat na nagmula kay Kashmir. Agad niyang binasa ang laman ng sulat at biglang nagiba ang kanyang reaksyon kaya napatanong si Kan kung may problema ba. Sinabi naman ni Kyren na walang problema. Nalaman niya lang na natalo ni Jin si Dante Hiran at ito ay naging isang six star na sa kanyang swordsmanship. Napangiti si Kyren at kanyang nasabi na mukhang ginagawa ni Jin ang lahat ng kanyang makakaya at hindi ito nagpabaya. Nagpahayag rin si Kyren na sabihin ni Khan kay Kashmir na sila ay magkikita sa susunod na panahon. Na siya namang kinilala ni Khan. Samantala, sa loob ng bahay ay nag-uusap naman si Jin at Kashmir. Agad na tinanong ni Kashmir kung maaari niya bang makita ang mapa na gustong ipasuri ni Jin sa kanya. Agad naman na inilapag ni Jin ang mapa sa mesa at nasabi naman ni Kashmir na ito ang unang beses na nakita niya ang ganitong mapa. Siya ay napaisip at kanyang sinabi na hindi niya alam kung matutukoy nila ang lugar sa mapa na ito. Bigla namang sumulpot ang kanyang anak na si Julia sa gilid niya. Habang ito ay napuno ng kasiyahan dahil sa mapa, bigla ring nagiba ang kulay ng mata ni Julia. Nagulat naman si Kashmir dito at kanyang tinanong kung ano ang nangyari kay Julia. Bigla namang itinuro ni Julia ang gitna ng mapa at kanyang sinabi na may mahalagang bagay ang matatagpuan nila sa lugar na ito. Isang bagay na pinuprotektahan ng mga tao. Bigla rin na lumabas ang dugo sa mata ni Julia at sinabi niya na may nakakalungkot na bagay rin ang naroon. Napuno naman ng pangamba si Kashmir nang makita niya ang dugo sa mukha ng kanyang anak. Si Julia ay bumagsak sa sahig at paulit-ulit niyang sinabi na hindi niya gusto ang kanyang nakikita. Agad naman na hinawakan ni Murakan si Julia at kanyang sinabi na nagkukumahog ang kapangyarihan ni Julia kaya inutusan niya si Kashmir na tawagin ito ang kanyang Guardian Dragon. Agad naman itong sinunod ni Kashmir. Pagkatapos ng ilang sandali ay dumating na si Latri at ito ay puno ng pangamba. Ipinaliwanag naman ni Murakan sa kanya na may nakita si Julia sa hinaharap at bigla na lang itong nagwala, kaya dapat itong pakalmihin ni Latri. Agad naman na ginamit ni Latri ang kanyang mahika at ang buong paligid ay napapalibutan nito. Dumating rin sa silid ang ina ni Julia at ito ay nagtaka kung ano ang nangyayari. Bigla rin siyang nagulat nang patahimikin siya ni Latri, kaya tiningnan niya ito. Ipinahayag naman ni Latri na nakatulog na si Julia kaya hindi na sila dapat matakot. Agad na kinuha ni Alicia si Julia at siya ay nakahinga ng maluwag. Pinuri naman ni Murakon ang ginawa ni Latri. Tinanong rin niya si Latri kung ano ang nakita ni Julia kaya ito naging ganito. Sinabi naman ni Latri na nakita ni Julia ang nakaraan. Nagtaka naman si Murakon kaya tinanong niya kung tungkol ba ito sa isang galit. Nagpahayag naman si Latri na tama ang sinabi ni Murakon. Dahil nakita ni Julia ang nakaraan, na puno ng galit, puot at kamatayan. Ipinaalam rin ni Latri na nakita ito ni Julia dahil sa nakita niya ang lugar na nakalagay sa mapa ni Jean. Sinabi rin ni Latri na ang nakita ni Julia ay isang eksena sa isang primeval land. Ang mga taong banyaga sa lupaing iyon ay naniniwala sa kanilang sariling batala at tinanggala ng koneksyon sa labas na mga sibilisasyon. Ngunit dahil dito, sila ay nakatira ng mapayapa sa pamamagitan ng pagprotekta sa kapayapaan at kasalukuyang panahon. Hanggang dumating ang mga misteryosong tao. Ang mga taong biglang dumating sa kanila ay mga mages at lumapit sa mga katutubo na nagsasabing nais nilang matutunan ang kanilang kultura. Gayunpaman, naghukay sila ng lupa na naghahanap ng isang bagay at nagsimulang magbigay ng mas komplikadong mga hiling. At pagkatapos, sa huli, pumatay sila ng isang batang katutubo. Inalis nila ang lahat ng mga sagabal sa plano nila, marahas rin nila na pinatay ang mga katutubo, at binalaan sila upang kunin ang isang bagay. At ang bagay na ito ay isang relic na tinawag ng mga katutubo na divine relic. Nagulat naman si Jean nang marinig ito at kanyang sinabi na pamilyar ang mga impormasyon na ito sa kanya. Tinanong rin ni Jean si Latry kung maaari ba nilang makita ang divine relic na tinutukoy nito. Agad naman na iginuhit ni Latry ang imahe nito at kanyang sinabi na mukha lang itong normal na salamin. Ngunit may kakaibang ilaw na lumalabas dito. Napagtanto naman ni Jean na tama nga ang kanyang hinala, ang bagay na ito ay ang artifact na mirror. Ito ay mas kilala bilang the fountain of magic, ang the mirror. Naalala ni Jean na bago siya bumalik sa nakaraan, naging kilala ang artifact na ito sa buong mundo dahil sa isang matapang na mamamahayag na naglantad sa karumaldumal na gawain ng pamilya Zippel. Upang mahanap ang artifact, natagpuan ng pamilya Zippel ang Colin Ruins, at sa pilitang pinaasa ang mga mamamayan doon. Bilang bahagi ng isa sa mga misyon ni Jean bilang kadet, ay nakumpirma niya ang ginagawa ng mga walang-hiyang iyon doon. Naisip ni Jean na ang isang lupain na may unang anyo ng tanawin, ang mga guho ng Colon, ang mga mangkukulam, ang pamilya Zippo, ay tiyak niya na ipinapakita sa kanya ng mapa kung saan matatagpuan ang The Mirror. Sa kabilang banda, sa loob ng gubat ng Colon, isang lalaki naman ang umiinom ng alak. Ang lalaki ay tumawa at kanyang sinabi na kung mananatili pa siya dito ay tiyak na mauubos niya ang mga tao dito habang tinitingnan ang mga bangkay ng mga tao. Sumigaw ang lalaki na talagang napakasarap uminom ng alak sa ganitong tanawin. Sa kabilang banda naman, isang babae ang walang tigil na nagdadasal at ito ay biglang napaiyak habang sinasabi niya na dumating na ang oras na itinakda. Hinawakan niya ang kanyang mukha at sinabi niya na kailangan niyang maghanda upang makita ang taong itinakda. Hindi naman makapaniwala si Jean na ang isang mapa na nakuha niya mula sa mga pirata ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na makita ang isang mahalagang artifact. Nagtaka naman si Murakon sa naging reaksyon ni Jean kaya tinanong niya ito kung may nalalaman ba si Jean tungkol sa bagay na ito. Naisip naman ni Jean na hindi niya maaring ipakita sa kanila ni Murakon na alam niya kung ano ito. Kaya umarti na lang siya na may malakas lamang siya na kutub tungkol dito. Tinawag niya rin ang atensyon ni Kashmir at humingi siya rito ng paumanhin dahil sa dala niyang mapa ay nangyari ito kay Julia. Nagpahayag naman si Kashmir na huwag itong alahanan ni Jane. Dahil bilang contractor ni Asmil, inaasahan na nila itong mangyari sa kanilang anak. Nagpahayag naman si Latri na huwag mag-alala si Kashmir dahil habang nandito siya ay poprotektahan niya si Julia sa ganitong bagay. Nagpasalamat naman si Kashmir sa sinabi nito. Nagpahayag rin si Kashmir na dahil nalaman nilang hindi ordinaryo ang mapa na ito, gagamitin niya ang kanyang grupo ng Seven Colors upang malaman ang laman ng mapa na ito. Kaya sinabihan niya si Jean na sila na ang bahala rito. Ngumiti naman si Jean nang marinig ito at kanyang sinabi na kung ganoon ay iiwan na niya ito sa kanila. Naisip rin ni Jean na ayon sa nakaraang buhay niya ay halos naubos na ng Zippel family ang mga katutubo sa Colin Ruins at sa tingin niya rin ay ito ang magiging parehong sitwasyon sa kasalukuyan kaya sya ay napaisip kung mahahanap niya ba ngayon sa buhay na ito ang artifact na mirror bago pa man ito makita ng Zeppelin family